in a poultry broiler house. And our duty for today is to give TMPS infused with water. So ayan, nakikita niyo yung mga tubig. Nirefillan po namin yan for today. Ayan. So stay tuned for more and subscribe to her channel at it's 3 AM in the morning and we're here sa poultry farm para magpainom ng mga manok. Good morning! So today, matutungayan nyo kung paano mag-harvest ng mga broiler chicken na dadalhin sa wet market. So tara! Kaya niyan. 100. Okay, so first time po namin mag-harvest ng mga manok. Tapos nakita namin kung paano sila hinuuli at kinikilo na ganun pala dapat itali sa paa. Magre-request din yung mga buyer kung isang paa o dalawang paa. Depende na yun sa kilo. Nagsasabi tsaka nagtitimbang tayo ng mga chicken. Much better na dalawang paa yung nakasabit. Kasi ang tendency magkakaroon ng pasa. Kaya pag binenta siya sa market, nagkakaroon ng pangit yung itsura, hindi siya mukhang fresh. Usually, gabi binabiyahe yung mga manok para less stress, para ma-avoid yung heat stroke. So, ito po yung mga chicken after na makuha, matali, tapos iniloload sila dito sa truck. Ngayon, ang bentahan ng live weight is 92 pesos per chicken. At tapos, ang per kilo, and 140 naman yung dead weight per kilo. So, yung mga chicken kasi madali silang ma-stress. Katulad nung isang chicken, ayan, namatay siya agad. Nagulat. After natin mag-harvest, kailangan magpalit tayo ng damit at pagbilis ng katawan bago mo na lang bagong farm. Chickens are prone to stress. That's why here in HQC Farm, they have music so that their chicken will be comfortable with their environment and to minimize their stress so they can grow happy and healthy. For the 2 weeks that we were in Pililia Rizal, we learned how to adapt to a new environment because as a veterinarian, we have to go to where the animals are to better treat them. So that's something we're constantly learning as a group in our large animal internship. Ayun na! So, isa sa mga natutunan ko na sa pagstay ko dito sa farm, kailangan mo ring makisama sa ka-group mo. Bukod doon, kailangan mo ring makisama sa mga co-workers na nandito sa farm. Sabi nga ni Doc Haniel, para maging matagumpay ang isang business, hindi lang yung pera yung mahalaga, kundi pati yung pakikisama sa tao.
Here at HQC Farm, I learned the proper way of raising chickens from day 0 to harvesting. Also, I've learned the proper management and the proper precautionary measures to ensure that the chickens would grow healthy and marketable. Here in farms, we learned that veterinarians plays a critical role in maintaining food safety and animal welfare at the same time. Isa sa mga katangian ng mga veterinaryo ay ang gumamot ng mga pasyente na hindi lamang babase sa libro, kundi pagbabasihan mo din ang kanilang pisikal at emosyonal para malaman mo kung paano talaga ito gagamutin sa tamang paraan. I learned that every veterinarian should start in the dirtiest work because for us to know the basics and for us to have foundation in our profession. Thank you. So yan, nasa likod kami ng pickup. Yes! Hello! Para tayong beauty queen! Kaway-kaway dyan! Sa galahan.